Arestado ang 7 mangingisda matapos maaktuhang nagsasagawa ng illegal fishing activity sa kargatang sakop ng Caramoran, Catanduanes nitong Lunes, Agosto 11. Kinilala ang mga sospek na sina alias Diho, 50 anyos, Seni, 24 anyos, at Pan, 26 anyos, na pawang mga residente ng Rapu-Rapu. Arestado din sina alias Nan, 35 anyos, Isko, 37 anyos, Mon, 32 anyos, at Lino, 43 anyos, pawang mga residente naman ng Tabaco City. Ayon sa Caramoran MPS, alas 4:30 na madaling araw nang maaktuhan nila ang ginagawang illegal ng mga sospek na umano'y gumagamit ng cyanide na isang uri ng kemikal. Hindi po kaya sa area may dahol talaga din na dadayo na mga parasira, mga taga-Midland o dahol po parang may fish sanctuary po din na kaya pirmi na mga taga-Albay, igadayo po din sa o dahol kayo magagayon na mga sira din. Mga pastil na mga kwan ay po sinda yung mga operatiba po kan sa Toyan Station. Dahil naman po mga parasira na nagkadakog na halip ako po sa Midland, yan sa particular sa first district, tapos kan Albay na nagtima po na nagsira, na manira o nagsagibuning mga aktibidades sa tuyang kadagatan. Kasama sa mga nakumpiska sa sospek ang kanilang ginamit na motorized bangka, compressor engine, 1 galon ng liquid cyanide, compressor tank, steel anchor, propeller, 2 pares ng improvised loading pins, wooden paddle at mga huling isda na nagkakahalaga ng humigit kumulang 18,000 pesos. Sa tuyang mga parasda, nagdadago po niya ng mga tuyang kababayan na nagsisira, hanap buhay na yan araw po kaya na sa India hanap buhay. Nangapulan po kami sa India na dahil po kita nagtutolerate na sa tuyang kadagatan na masira na lalo na po na naggamit ng cyanide. Iwasan po dapat hindi yan magamit ng mga illegal na pamaagi para dahil po masira sa tuyang kadagatan, lalo na yung mga coral reefs na pwedeng maging dahol pang mag-oscar na mga isda dyan, mga itlog, kung nasira po ang cyanide o dahol pong ma-operasyon o maapektuhan. Sa kasalukuyan, nasa kusdiya pa ng Caramoran MPS ang mga suspetsyado at pawang mahaharap sa kasong paglabag sa Section 92 ng Republic Act 10654 of fishing through explosives, noxious or poisonous substance or electricity. Para sa mga balitang tatak, Bicol, El Yanzon.